So traffic. Oh my gosh. Oh, so traffic there. Oh my gosh. We are still in there in CIS. So traffic here. Very traffic. And then look. Oh my goodness. Cannot go out. Oh no. What happened to this road? Look at this. So traffic here. We're still here around, but it's so traffic. I cannot move. Oh my god. Oh, that's better. Better. Oh no. I cannot move here. Look at this around. So traffic and all the vehicles around in area. So traffic here. And they will not go out and we're stuck here. Oh my gosh. Back to normal life. Traffic day. And this is the most traffic day today. There. Look at this. We are still here. And then look. We're still here. And so traffic and we cannot move. I don't know what happened to this road. We're still here around. Grabing traffic and yeah, traffic kaayo. And not moving. Oh my gosh. All the vehicles around stuck. It's getting stuck here. Look at this. Oh there. Traffic. But this is just a nice places. And look this. Maabta na sa tani og pila ka ang oras in 2 hours or 3 hours, I don't know. Mostly is 1 hour and a half. Yeah. Ipakita na ko akong beauty, akong kagwapa, akong pagka-Pilipina. Oh, that's good. It's moving. So it is moving, guys. It's good. There, guys. There. Here around. And traffic today. It's much more traffic in the world. Yeah. There, oh. Yung mga kahoy. Mas maayo yun yung ikaon ko. Nitimo kog pan. Kay bating tapika. So this beauty gina akong. It's a nice weather. It's hot. Sunny day. It's not raining. Oh my gosh, where's my oh, look at this, guys. Look. Oh. It's a traffic day. Good morning, everyone. Good morning. Thank you. Thank you.
sila. Ha? Ilan yun mo? Dili, kailan ba? Dili. Ha? Dili o kailan na. O kailan na ba? Okay. It's a traffic. Tinakan ang guard. Mga gwapo kang guard nag-monitor. Sick. Na ako sa Pilipinas dere. Gabi imi na abot. So inana kapoy sa biyahe. So nanasad ko sa traffic nga lugar. I miss Philippines, Cebu City. Bagsika atong driver god. Mo to tiguang. Mo ba? Oh, ya di tato mo ah. Namay tato taas pagbuhok. So ito mo. Mara magkuan ka ng na-stuck mi nga ri oy na pami sa eskwelahan. Ay nako. Hello, thank you. Pati siya. Di ba kanimo ang tiguang? Ang kato tiguang, mao kato. Bawal mag-corn dire, ikaw ba? Pagawas na ta. Ko na to sugan ang sa din siya. Ha, naon sa day? Samot ka traffic. Naon sa day? Ba. Nakuan na flat? Saan na yun si kanan? Murag na flat. Why na sila nilili sila Yeah. Oh, mas na flatan sila. Manang flat. Kung tawa, yung naman sa na sila, nagguba. Na, Tas magat sa motor. murag ang motor na ay. Ang lagi, tas magat na. Magaan eh. Ato sa ni ko ang lagi. Huwag mo suka, mahal kayo. Kung hindi tas magano kung kanan. Nabi ako sa lugar, motor. Samot ang traffic ron. Kasi siyang gidumbol po ang motor. Pareham silang duha nagkuan. Nipidapilin lang ang motor, gidumbol to niya. Tawag man ang nitawag ang kuan man ang driver sa van. Oh, sa to pa samot sila ka traffic dito. Mayroon ng traffic sila. Sito, mabot. Ano siya nindot kaya among lugar diri sa among kanahuat sila ito, bahala sila maghuwat sila kay sito di sa to sila ka kuan. Pag traffic sila kumain dito. Nag-traffic sila, nagbanggaan na tingay sila dito. Kataas sa traffic. Kani nagtaas kaya ang traffic diri. Tao na lang ni. Ila pa rin matanga mong kasama sa pikas. Ito babaw. Pagkat-kato naman dito. Nausap daw kayo pagkat-kato. Akong ilong kay Maradyo ka nang naigilok kayo. Ako ipagkita akong kagwapa. Ako ipagkita akong kagwapa haron makitaan. Parang dili magduka mo na siya. Pakita na ako mga sakyanan nangagi sila. Sila wala sila traffic padungat to. Pag kami may dai traffic. Sabot ito kasi ka traffic dito jere kay kuan man. Tapos stop naman gusto mo. Oh, yan hulong sila. Kamu sugat. Sugat kayo ba? Samot sila ka traffic. Karon ng traffic sila. Oh. Ay, nawa. Sungkod na ilang orong niya. Back to back ng traffic. Ron, bigas daan. Kaya namin na dito. Mag-traffic silang mag-traffic.
So guys, don't forget like and share. Subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Mag-live ko sa akong Facebook kay traffic kayo.